So yun mga dude para chong, it's your boy Nick Boy once again. And ayan, makikita nyo naman, may pinadala sa atin ng Lexin AliExpress.com, Lexin Intercoms. And ayun, wala nang maraming sinasabi-sabi. Tingnan natin kung anong laman ito. Anong pamasko nila sa atin? So first of all, syempre, boom! The Lexin LXB4FM Motocom. So intercom siya mga katinik, kung hindi nyo alam. Mamaya na natin titignan to. Set aside muna natin yan. Ano pang pinadala sa atin dito? Of course, Lexin Moto Cup. Maraming salamat Lexin Philippines. Solid. And last but not least, syempre, Lexin Baller. Alam niyo yung mga pag nagdodota kayo dati. Eh pag may ganito kayo plus strong points kayo. So again, nagpapasalamat tayo sa Lexin Moto Philippines dito sa intercom na binigay nila sa atin. And tara, tignan natin kung anong laman ng box. So ayun nga mga katinik, no. Pasensya na kayo, marami yung desktop ko. So ayan, the Lexin LXB4M Motocom. So pwede siyang pang mobile phone, hanggang 4 yung pwedeng mag-connect sa kanya. May GPS, sabi nila sobrang lakas daw nito. May FM radio, pwede kay Siri or S-Voice. May noise cancelling para dun sa mga wind noise or sa mga background noises na hindi natin kailangan. Rider to passenger and water resistant. Ngayon may mga nakita akong reviews nito na binababad nila sa tubig, pero hindi na natin ito try. Sabi dito sa likod, basahin lang natin ng konti. Again, water and weatherproof design. May 15 hours of talk time or 2 weeks of standby time. So kahit naka-on lang siya ng 2 weeks, ganun katagal yung battery niya. 15 hours ng pakikipag-usap, nakakonect siya sa Bluetooth or ano man, and up to 2 kilometers. So malayo na yon mga katinik. Tara, buksan natin. A few minutes later. Boom! And here we are. Yun, Lexin Intercom. Thank you ng marami. So, bungad agad pagbukas mo ng box. The unit itself, ayun oh, boom. Premium yung design niya mga katinik. Made siya of parang tough plastic itong labas. Tapos goma naman tong loob. And may shiny blue siya. Goma tong loob mga katinik. Mamaya natin titignan to. Yan. Sana nakikita nyo na mabuti. Goma. Toughened plastic. Itong nandito sa labas. Tapos, buksan natin. Anong laman nito? Siyempre, ang manual. Manual ba to? Tama. Manual. Mamaya natin titignan yan. Hindi natin kailangan ng manual. Asshole! Meron siya na itong clip, mga katinik, and meron siyang yung 3M tape. Mamaya rin natin titignan yan. And of course, yung stereo pack niya or yung headset pack. So, ano pa laman ng box? Another Lexin sticker. Thank you po, thank you. And magpakuha ka. Ayun, ang Lexin user guide. So, ito siguro mas mahabang explanation kung ano yung laman or paano ginagamit tong Lexin intercom. So, babasahin ko lang siguro saglit, pero balikan ko kayo.
Next, titignan natin anong laman na itong headset pack niya, mga katinik. Sorry. So, ayan, may dalaw siyang foam thingy. Hindi ko alam para saan to, pero pang lock siguro to or what. Mamaya natin titignan yan. Now, meron siya nito. Yung pag nakaano kayo, modular helmet kayo, makisama ka. So ayan mga katinik, meron siya nung parang lapel mic. Ayan. Ito yung bendy yung ano, parang wire lang siya. And meron tayo nito. So ito yung parang pag naka modular helmet ka, ayan, nabe-bend siya as you like, as you please. So yan. Pero hindi natin siya gagamitin kasi full face lahat ng helmets natin. And of course, meron tayong USB cable. Type C na ata to, or hindi pa siya Type C. Basta ito yung pang charger. And of course, yung mga foams para dun sa earphones or mismong headset. First step na nakalagay dun sa guide is ito, pasok daw natin yung 3.5mm jack dito sa gilid. And try natin siyang open. Yun on. Power on. So ayan. Yan yung indication na naka-on na siya. Nag-blink to. Try natin siya i-connect sa cellphone natin since wala pa naman tayong ka-pair. Bibilang ko pa ng isa na yun to si Miss Matinik, syempre, para nag-usap-usap kami sa biyahe. Pero ngayon, yung review ko syempre kasama ko si JH, DG, and si Jax. Mamaya yun ng konti, pero ito nga. Ayan. Tatry muna natin siyang i-connect sa cellphone natin. Whoop! So ayan mga katinik, ang first thing na gagawin natin is i-connect natin siya sa cellphone natin. So, ang sabi dito, i-hold down for 6 seconds hanggang lumabas yung red, blue dito. So, try natin. Ayun na. So, lumabas na siya dun mga tinik. Parang naging pulis na siya. So, ngayon, dito sa cellphone natin, pair tayo ng new device. So ayun, lumabas na agad siya mga katinik. Sana nakikita nyo yung LX-B4M. Ito na natin yan. Pair. So ayan na nga mga katinik. Nakakonect na siya sa cellphone natin via Bluetooth. Kita nyo naman. Bluetooth. Try nating mag soundtrip. So ayan na nga mga katinik. So ayan na katinik, nakakonect na yung yung soundtrip. Papatugtog na ako ng ikaw ni Honcho. Ang lakas. Tignan naman natin yung Waze. Location. Waze. So ayun nga mga katinik, naka-Waze tayo. So punta tayo ng Tagaytay.
62, Aguinaldo Highway, Bacoor. Always. So, ayan nga mga katinik. Nakikita niyo siya. Naka-connect na siya. So, unfortunately, hindi natin matetesting ng mic pair ngayon. Pero, titignan natin kung paano papaganahin pagkasama na natin si JHDG, si Jax, and si Don Iyut sa Marilaki. So, tara. Punta tayo Marilaki. Whoop!